ang aming product sa aming Jaken Honeybee Garden. Jaken Garden. Yes po. Ito ang after ilan yung months? 3 months yan? Parang 2 months pa lang po yan pa lang nung po yan. dito na sa iyo. Yes po, eto na po. Kailangan lang po tusak-tusakin natin. Pag hinog na po ma'am ang honey pot natin, siya po ay walang butas. Walang Kaya, butas. opo. Kaya Hinog na siya? Opo, hinog na ma'am. Tingnan nyo ma'am, napakarami niyang honey. Ayan. Wow, ang sarap. Ito po ang soft propolis or ang tinatawag natin na honey pot. Zia, don't cry! Marami tayong honey! Honey! May honey tayo ba ito? Yummy!